nagpapasalamat sapagkat sa oras ito sa Panginoon. Kaya kami po ay nagbibigyan ng kalusugan, kalakasan ng aming katawan, at kami po, Panginoon Diyos, ay inyong pinangunahan sa pamagitan po ng gabay ng Panginoon Espiritu Santo, pinagbuklod at pinagkaisa ang batch 1982 ng San Vicente Elementary School. Salamat po, Panginoon Diyos, sa inyong kabutihan, at salamat din po, dakilang Diyos, sa mga guro na kasama po namin dito, na kung paano sila ay nagtiyaga. May sipag, Panginoon Diyos, yung aking katalimuhan na meron sila, ito po yung binahagi sa amin, upang kami, Panginoon Diyos, ay makarating sa dakong ito na meron na kami ngayon. Salamat po, Panginoon Diyos, sa inyong kabutihan, sa inyong gabay at dalangin namin. Nawa, Panginoon, ito po aming mga kasamahan sa aming pagtitipon sa bumagapon ito, ay hinihingi po namin, Panginoon, ang inyong paspas, ang inyong panguna, na kung saan gabayan yung bawat isa na kami po ay maging masiglang at masaya hanggang sa aming mga